बहुत गर्दन उतारेगी वो। नहीं नहीं अच्छा करेगा। Maybe 20 years now. Yan na yun, nagkula. Pasti yan nga. Yun lang. Pero hindi na ito eh. Ako kung situation. Guys, may nanghiram ng lead sa akin. Yan lang. May pa ako na iwan. Wow! Marunong din siya. You cut my hair also, ha? Nice, no? GT? वो मुझे लगता है मैं पाकिस्तान में जाके नाइयों की दुकान ही डालूंगी। Sunder. सर मैं तो मैं कुछ भी बैठ जाना है। Sampai काम जाएगा ये habang dinasali mo. Oo. Naano ko, nasirahan yung ulo ko. Stress 4 na lang tutulog. Stress yun yung papa. Sabi. Ang galing ko. Kaya sa trabaho, lutang na lutang. Sabi ko, Hindi kasi positive. oo. So ganun na. Display. बोल में बात इधर कान आ गया मेरा Madali ito matuto, malakas ang loob eh. Oo, kaya niya pakain niya. Sabi niya, wow wow bas bas नहीं मैं तो kanan